Hello mga people, mga human being tips and twigs na karon! Kaya nga nila din akong trabaho, balik-balik ng yun akong istorya, pero wala nila pila yung istorya, may akong content sa akong trabaho. Pero magpasalamat po sa video, kaya nga no, sa wala niya nakabalo, italuyan po, bahala wala ko kita rin ako ang mga Facebook ay kalabanan sa mga nananaw na skate, kaya wala dyan bayan makita. Kita na nato sa analytics, sa ato ang dashboard. Hindi kahapon, wala siya bayan, pero na views. Yun nga. Una nga, at least, kita ko ginagmay sa akong tingali ba, video sa nakabalo diha. Pasalamat po kayo po sa mga tao na nananaw, share ani akong video kay isang inganay rin akong video nga balik-balik pila na ako customer na ako undikan sa gawas na nariban ako na ako tungod lang sa video nakitaan ko nila daghan kaayong salamat kay sa nag-share wala siya di mo sa kakita pero at least kita di ba daghan makakita ug daghan pag-unta mo share ani inaupon ta ko nga kamo pud yung kaliya sa nananaw niyo pud tani i-share akong video kay para sa wala nakasuway og riban og kanang mga ano bitaw mga Bundastic ani Bundastic is original ni siya nga product dili ni siya ordinary made in Germany siya so ang wala nakapalo nga tani mga medisina nga inaanda so para nakasulay at least ma-share ninyo ang video makita ko na nila ang kita mo nananaw kalabanan, ipulaan na muna po, kabalubong ko nga, mapulaan mo ito, kinanaw, kaya balik-balik akong video, na dili ko edit po, kung dili ko mag-upload ng video, kaya requirements na sa Facebook everyday, matinong upload yung video, kaya kung dili ko mag-upload, tanggalan po nila o commercial. Kailangan na yung commercial akong video, ugay-ugay na naka-commercial niya. Yung commercial, na-ayun sa DN, pag-uman akong thank you for watching mo, babay na po, taon-taon na nga magawas na ng komersyal. Kaya wala may tanaw, wala siya bayan. Di ko na ito mo ma-please, di ko na mo mapubos, na tanaw mo sa mga komersyal kay minsan magpupunong kong tanaw, gwapa ka, gwapa ko, nga na ra. Wala nang tanang nasaba, isurya nga po sa katotohanan. Eh, maloy po tamo tanaw ko na yung komersyal, si komersyal na pinumay. Dili po basta-basta makuha na ito ng komersyal sa Facebook. Ako ay requirements. Ako dyan kayo kag ang tuson. Kaya dili siya makadali-dali ko. Kadaghan ka in vlogger. Ako kaloy sa Diyos, wala kong gadugay na monetize ko dayon. Kaya kabalo mo kung siya patakaran sa Facebook. Kaya di ka kabalo patakaran sa Facebook. Daghan ka kag violation. Daghan ka ay kag restriction. Dapat wala kay restriction everyday. Kaya ako, kaloy sa Diyos, kanak mga video, dili mo mahadlok mo share kay wakoy restriction, wakoy violation. Akong profile is recommended. Una siya, dili hadlok siya i-share, wala yung hadlok ka na kay. Kana mag-share ko tag video niya, restricted ang mong i-share, ma-restrict kung kag-appeal. Okay, restricted man, pero mawala kung di mo siya i-delete, no, raman, mawala man kung i-share o i-delete. Pero, mas labing maayo, wala tayo restricted kay para atong video, wala ba kusog yung facility, meaning facility ang dagan niya. Bisag hinay-hinay ng dagan na niya, hinay-hinay ang views pero at least na ay views. Pasalamat ihapon ko sa nananaw, kaya tanaw din mo na mahalaga, balik-balik na akong contents. Kaya sa kalugayan, bawang na sa mga tao, manade nga ani, sabi nga ani kung pagkabayod mo na. Kung ibang comment yan, pamati, puno ko. Wala man mo kabalo kung sa kung trabaho sa buho, dili man tanay sigurong tao nga pareha na itong talent, di ba? Kaya wala pa ko'y talent, wala ko'y customer, dili ko everyday ng customer, dili ko ka-post everyday, kaya wala ko'y customer. So meaning, na-adjust ko, na-adjust ko yung mga regular customer. So, wala siya nga kanina, plan sa kong karon, wapamon yun, anak ko, kaya di na ko iwapamon pa, nag-yun, mamalik. Yung tanaw yan ang nasa video, ang mga pulor kaysa ng tanan. Ibuhat ako ng tanan, dili naman dapos. Hindi siya magmahay ani nga. Diriba na ito na siya o Bundastic o gikulura na ito siya igura, ya gitreatment pa dyan. Ya kabalo na mo sa orasa karon ganiha pa may buntag ani mga alas 10 siguro may nagsugod og karaw-karaw ni ang buhok. Karon na human na gyud. Ali po ko sa mga eyeglass man pagtanga sa kunya. Nahuman-human na gid mi ang trabaho in tawon kay pagtuo magud mo nga dali ra kay mahuman ni akong trabaho dugay kay sa nga tanan
Human ani mag-edit pa jud ko sa video kaya kung i-post. Kaya di na to ni editon, lain po kita naawon nga wala pagka-edit, diretso ra ta diri yaw-yaw sa kung gipang buhat. Tulid ni ang buhok no. Wapa na jud. Yun, nagmahay si ma'am ani, bahala na namubo basta importante. Gwapa siya. Kaya dili po to kuhaon, dili mo mawala. Ingat to rin man yung buhok. Sige na gito, ingat to rin to forever. Hangtod-hangtod man to, di gito kuhaon. Mura gito atog ka na bitong, saan man itong buhok ka eh. Di. Para na magapilit, na magmaayo, muram yung gigansilyo sa ilalong, nangakuan na yung mga buhok lagi. Asa man guto, adara na yung buhok o. Kira-kira ko naputlon-putlon. Una yung buhok nga nabubod, hagkoy, ginuok ko. Mura yun, o ka nang, uy, unsa man siya, oy. Mura bitaw ka na kuha sa ilaggo. Di jara, lain dito sa tanawon para mako. Kada yung buhok, ma'am, sa may ganahan ka naman, souvenir. Muna yung buhok, ganiha, goy, ginuok ko. Lahir na yung kaayo, ukay kalahian. So at least, gwapa na yung buhok. Ug sa tanan nagtanaw din ha. Thank you for watching and bye-bye!